Ang kwentong ito ay hangong sa totoong buhay. Karanasan ito ni Consi. Walang eksaktong taon. Lucena, Quezon. Noong mga panahong ito, dumayo si Consi sa Lucena para sana maghanap buhay. Malayo ang pinagmulan niya at kagaya ng ibang mga nagpapakasakali, umaasa siya na dito na magsisimula ang ginhawa na matagal na niyang inaasam. Subalit ang inaasahan niya ay malayo sa realidad. Sa mga unang buwan, katakot-takot na sakripisyo ang kanyang ginawa para lamang matipid ang salaping dala niya at makaraos sa araw-araw. Hindi siya tinanggap ng mga kumpanya na sinubukan niyang pasukan. At dahil dito, kaya napilitan siyang manatili sa lansangan habang naghahanap ng mga pagkain sa basurahan na maaari pa niyang mapakinabangan. Matagal nang sanay sa hirap si Consi, kaya ang ganoong sitwasyon, baliwala na lamang para sa kanya. Ang kalaban niya lang talaga noon ay ang matinding pagkaburyong, dulot ng wala siya roong kakilala. Kaya nung medyo tumagal na ang kanyang pagiging palaboy, nagpasya na siyang maghanap ng mga tao na katulad din ng kanyang naging kapalaran. Sa ilang araw niyang paglilibot sa bayan, dito niya nakilala si Bon. 7 taon ang agwat nila, pero hindi may pagkakailang matanda na ito kung mag-isip at sanay na rin ito sa hirap. Sa edad niyang 15 anyos, lumaki na si Bon sa kalsada dahil namatay sa isang trahedya ang mga magulang niya. Kaya pagkaraan ng 1 dekada, ito na ang naging tirahan niya at humubog sa kung anong pag-uugali na meron siya. Nagustuhan ni Consi si Bon, hindi dahil sa masipag ito sa paghahanap ng mga pagkain, kundi dahil sa labas ng bayan, may naitayo na itong simpleng tahanan. At nung magkasundo silang magsama bilang magkaibigan, yon ang pinagtuunan nila ng atensyon sa mga dumating pang araw. Gusto ni Consi na palawakin pa ang bahay dahil hindi ito sapat para sa kanila. Suportado naman yun ni Bon, kaya naging mabilis ang paglaki at pag-aayos nila rito. Inakala noon ni Consi na yun ang simula ng bagong buhay na hinahanap niya, hanggang sa isang hapon, may narinig siya mula sa kaibigan niya na hindi niya inaasahan. Consi, siguro napapanahon na para malaman mo tungkol sa lugar na ito. Pansin mo ba na wala ritong nakatira maliban sa atin? Yun ay dahil pugad ito ng mga nilalang na minsang hindi natin inisip na totoo. Naninirahan sila sa ilalim ng lupa at kapag sumasapit ang gabi, para silang mga hayop na umaahon mula sa mga kumunoy. Alam kong mahirap tong paniwalaan, pero sana magtiwala ka sa akin. Marami na akong kaibigang nawala dito dahil hindi sila nakinig at ayokong mapabilang ka sa kanila. Nang marinig ito ni Consi, bahagya siyang napatahimik. Alam niya sa kanyang sarili na naniniwala siya sa mga nilalang na yan dahil sa isang ermitanyo ang kanyang ama. Noong bata pa siya, marami na itong naikwento sa kanya at hindi may pagkakailang naturuan na rin siya nito ng mga bagay na kakailanganin niya kung sakali mang may makaharap siyang nilalang na hindi likas sa ating mundo. Makalipas pa ang ilang minuto, muli siyang tumitig sa kaibigan niya kasabay ng pagwiwika niya rito ng, "Naniniwala ako sa mga ganyan, Bon. Taga-probinsya ako at mula pa nung bata ako, nakatatak na sila sa isipan ko. Ang hindi ko lang mawari, bakit ka nanatili rito sa kabila ng mga nalalaman mong yan? May malalim ka bang dahilan?" Pagkasambit niya ng mga katagang yan, ramdam niya ang tila malalim na sugat sa puso ng kaibigan niya. Batid niya na gusto nitong magsalita, ngunit parang hindi pa yon ang tamang oras. Maya-maya pa, imbis na sumagot, pinili na lamang nitong magpaalam sa kanya na umalis. Pagsapit ng gabi matapos ang kanilang pag-uusap, hindi natulog si Consi. Pumwesto siya sa itaas ng isang makapal na sanga ng puno, hindi kalayuan sa paanan ng burol na itinuro ni Bon.
Binalot ng nakakabinging katahimikan ng paligid na siya namang binasag ng huni ng mga kuliglig at paminsang-minsang pag-ihip ng malamig na hangin. At habang lumalalim ang gabi, kapansin-pansin ang pagramdam niya ng mga kakaibang enerhiya na nagmumula roon. Eksakto ng 1:00 ng madaling araw nang magsimula ang kababalaghan. Sa paanan ng burol, sa pagitan ng mga puno, unti-unting lumampot ang tuyong lupa. Walang ulan, ngunit nabasa at naging itim na burak ang paligid. At sa loob ng ilang segundo, nag-anyong mga kumunoy ang lupa na tila kumukulong aspalto. Mula sa maitim at malapot na putik, dahan-dahang umangat ang mga ulo. Nang makita niya ito, hindi niya maiwasang magpigil ng paghinga. Ang ikinakatakot kasi niya, baka marinig ng mga ito ang tibok ng puso niya sa oras na huminga siya ng normal. Maya-maya pa, isa-isang nagsitayuan ang mga nilalang nakawangis ng tao, ngunit malayo sa pagiging ordinaryo. Ang kanilang mga balat ay kulay abo at maninipis. Halos bumakat ang mga buto sa kanilang mga katawan. Nakabaluktot ang kanilang mga gulugod at ang bawat paggalaw ay sinasabayan ng nakakapangilabot na paglagutok ng mga kasukasuan. At sa ilalim ng sinag ng buwan, nakita niyang kumikislap ang kanilang mahahaba at may itim na kuko na tila mga patalim. Kapansin-pansin din ang kanilang mga mata na purong puti na nagliliwanag kapag binabalot ng dilim. Matapos niyang masilayan ang mga nilalang ngayon, dali-dali siyang bumalik sa bahay nila. Kagad siyang pumasok sa loob ng silid at nagpanggap na nagpapahinga. Habang nakahiga siya, rinig na rinig niya ang tila pagdaan ng mga ito. Ngunit ang mas nakakagulat, tila bang wala itong interes sa mga taong nasa loob ng tahanang yun. Sa paglipas ng 3 linggo matapos ang unang gabi ng kababalaghan, walang ibang ginawa si Consi kundi ang magmasid. Tuwing sasapit ang hating gabi, tahimik siyang nakabantay sa bawat kilos ni Bon. Madalas niyang mapansin ang patagong paglabas ng binatilyo patungo sa paanan ng burol. May mga dalang mga pambihirang halamang ugat at kung ano-anong likido na nakasilid sa maliliit na bote. Hindi nagtagal, natuklasan ni Consi ang katotohanan na matagal nang itinatago ng kanyang kaibigan. Isang umaga, habang nasa bayan si Bon upang mamulot ng kalakal, maingat na hinalungkat ni Consi ang ilalim ng higaan nito. Doon niya natagpuan ang isang lumang baul na naglalaman ng mga punit-punit na libreta. Nang mabasa niya ito, dito naging malinaw kay Consi ang lahat. Hindi sila ginagalaw ng mga nilalang dahil si Bon ang nagsisilbing tagapagbantay ng burol. Ang binatilyo ang nagpapatuloy ng isang sinaunang sumpa at tungkulin upang panatilihing pagmamay-ari ang mga nilalang. Hindi niya mawari kung saan ito nagmula, pero nakasisiguro siya na napakaraming panahon na ang dumaan bago ito napasakamay ng dugo nila. Sa pagpapatuloy ng pagbabasa ni Consi sa mga libreta, nakilala niya kung anong uri ng lagim ang kanilang kinakaharap. Ang mga nilalang ay tinatawag na hagumgum, isang sinaunang lahi ng aswang na umiral na sa kapuluan bago pa man dumaong ang mga barko ng mga Kastila. Likas na malalakas ang mga ito, ayon sa kanyang mga nabasa. Hindi rin ito basta-bastang tinatabla ng kahit na anong uri ng sandata, may pangontra man o wala. May pambihira rin itong lakas na kayang bumasag sa mga puno sa iisang hagupit lang. Ang kanilang mga kalamnan na kahit mukhang mahina, ay nagtataglay ng puwersang kayang pumunit ng kahit na anong laman ng hayop. May kakayahan din silang tumunaw ng matigas na lupa upang gawing itong kumunoy, pambitag sa kanilang mga biktima.
Nalaman din niya na ang mga hagumgom ang isa sa mga nilalang na may lakas na kumalaban sa mga taong biniyayaan ng basbas ng pagiging isang dibino. Nang mabasa niya ang tungkol dito, naramdaman niya ang matinding pag-init ng kanyang dibdib. Napahawak siya sa lalagyang nakatago sa ilalim ng kanyang sando kung saan naroon ang mutya na ipinamana ng kanyang amang ermetanyo. Isa itong malaking kuko ng isang hindi kilalang hayop. Kasing haba ito ng isang punyal, kasing itim ng uling, at may talim na mukhang hindi galing sa ating mundo. Ayon sa kanyang ama, hindi ito basta-basta anting-anting. Ang kuko ay nagtataglay ng kakayahang humiwa ng mismong espasyo at hangin. Sa bawat kumpas nito, kaya nitong makalikha ng siwang, isang pinto patungo sa ibang dimensyon kung saan ang nagmamay-ari ng kuko ay kinikilalang Diyos, sinusunod ng mga nilalang at kinakatakutan ng mga taga roon. Ayon pa sa kanya, na madalas na mag-init ang mutya kapag may nararamdaman itong paparating na panganib. At hindi nga nagkamali ang pakiramdam ni Consi. Makalipas ang 3 araw, may mga narinig na silang bali-balita ukol sa pagkawala ng iilang tao sa mga karatig baryo. Kaya naman sa mga sumunod na gabi, pinili ni Consi na mag-isang bumalik sa paanan ng burol. Nagtago siya sa isang mataas na puno. Mahigpit na hawak ang kanyang itak habang nagmamasid. Mula sa kanyang pwesto, nasaksihan niya ang pinakakarumal-dumal na tagpo na hindi niya inaasahang makikita ng kanyang 2 mata. Sa loob ng ilang minuto, umahon ang mga hagumgom mula sa itim na kumunoy. Ngunit sa pagkakataong ito, hindi sila naghanap ng biktima sa bayan. May kaladkad na silang 3 walang malay na tao na kung hindi siya nagkakamali, mga nagmula ito sa karatig baryo. Sa isang iglap, sinimula ng mga nilalang ang kanilang pista. Gamit ang kanilang matutulis na kuko at malalakas na panga, pinunit nila ang mga damit at laman ng mga biktima. Kagad na kumalat sa paligid ang matitinis na sigaw ng pag-iyak na mabilis ding naputol nang baliin ng mga halimaw ang kanilang mga leeg. Matapos nun, tanging pagyukom na lamang ng kanyang mga kamao ang kanyang nagawa. Gustuhin man niyang bumaba at tapusin ng mga aswang, pinigil niya ang kanyang sarili. Kinailangan niyang pag-aralan ng galaw ng buong katawan at alamin kung ilan talaga ang bilang ng mga ito. At dahil dito, kung kaya't sa gabing yon, malaya niyang pinanood ang pagdanak ng dugo. Pagsapit ng umaga, sa hindi inaasahang pagkakataon, natuklasan ni Bon ang nangyari. Nakita ng binatilyo ang mga naiwang bakas ng dugo, mga punit na damit at mga pira-pirasong buto na inihagis lamang sa labas ng burol. Kaagad na nangibabaw ang matinding galit sa mukha ng binatilyo. Para sa kanya, ito ay isang direktang pagyurak sa kasunduan ng kanyang mga ninuno. Ang mga hagumgom ay hindi na sumunod sa itinakdang hangganan. Dahil dito, sinubukan niya itong kausapin, ngunit sa kasamaang palad, naging limitado ang mga salitang binitawan nito sa kanya. Sumira sila sa kasunduan. Kailangan nilang harapin ang mga parusa dahil sa kanilang katakawan. Yun lamang ang binitawang salita ni Bon. Buong araw, walang ginawa ang binatilyo kundi ang magdikdik ng mga pampihirang halamang ugat, maghalo ng mga asido sa maliliit na bote, at ihanda ang mga pamalo na binalot sa pinatuyong dugo ng baboy ramo. Kinagabihan, nagdesisyon itong tumungo sa burol. Nagpumilit sumama si Consi kahit ayaw ni Bon, sa kadahilan ng ayaw niyang manatili sa bahay nila habang ito ay nasa panganib. Awa naman ng Diyos, napilitan itong sumang-ayon sa nais niya. Nang makarating sila sa paanan ng burol,
binalot ng nakakapangilabot na katahimikan ng paligid. Pagdating nila roon, kaagad na ibinuhos ni Bon ang isang bote ng asul na likido sa lupa. Nang magawa niya ito, agad na kumulo ang tuyong lupa at naging itim na burak. Mula roon, umahon ang mga hagumgum. Umaatungal at naglalaway. Ngunit sa halip na umatake, kumilid ang mga ito. Nagbibigay daan sa isang napakalaking anino na umaahon mula sa pinakamalalim na bahagi ng kumunoy. At yun ay ang kanilang pinuno. Doble ang laki nito sa mga ordinaryong aswang. Kakaiba rin ang anyo nito at sa paglalarawan ni Konsi, para itong bangaw na may wangis ng isang tao. Ang balahibo nito ay kusang natatanggal sa balat niya at sumasama sa hangin na parabang isang uri ng depensa. Matapos nila itong masilayan, dahan-dahan itong huminto sa kanilang harapan. Pagtayo ng nilalang na yon, dito nila napansin ang tiyan nito na dahan-dahang nagkakaroon ng hiwa. At mula sa hiwa, lumabas ang isang matandang lalaki na may nagliliwanag na puting mata. Hubot-hubad yun, at sa estado nito, parang daan-daang taon na itong nabubuhay. Kagad itong lumuhod sa harapan ng tagapagbantay, ngunit parang hindi na ito kinikilala ni Bon sa mga sandaling yon. Masaya kami at binisita kami ng aming tagapagbantay. Ano ang may paglilingkod namin sa inyo? Nang marinig ito ni Bon, hindi ito nagdalawang isip na sumagot. Nalaman ko ang ginawa niyo noong mga nakaraan. Bakit kayo pumapatay ng tao? Hindi ba't alam niyong labag yan sa kasunduan? Tanging mga hayop lamang ang maaari ninyong kainin sa lugar na ito. Yan ang kasunduan matagal na panahon na. Kaya hindi niyo yan maaaring ipagsawalang bahala. Pero tagapagbantay, matagal na naming pinapangarap na muling makakain ng totoong pagkain. Huwag niyo namang ipagdamot sa amin ang bagay na yon. Ngunit nang marinig ito ni Bon, naging marahas siya. Kagad niyang hinugot ang libreta at sinimulang bigkasin ng mga salita at usal na magpapahirap sa mga nilalang na yon. At sa unang 3 salita pa lamang, napaluhod na ang pinuno at ang mga kasamahan nito. Inakala ni Bon na siya na ang nasa kontrol, ngunit ang lahat ng iyon ay pawang pandaraya at panlilinlang lamang. Dahil sa mga sumunod na segundo, dahan-dahang tumayo ang pinuno ng nakangisi at parabang hindi tinatabla ng kanyang mga orasyon. Sa muling pagharap nito, takot ang pumaibabaw sa mukha ni Bon. Hindi siya makapaniwala na hindi nasasaktan ang mga nilalang na yon. Paano nangyari ang bagay na to? Ngayon nagtataka ka na. Pinabayaan mo kami. Sa tingin mo ba hindi ko malalaman ang susi ng kahinaang ibinigay ng iyong mga ninuno sa paglipas ng mahabang panahon? Hindi ako ganun kamangmang, bata. Pagkasambit nito ng mga kataga, bigla namang naramdaman nila Konsi ang dahan-dahang pagbao ng kanilang mga paa. Kaya naman walang sabi-sabi, kagad niyang kinuha ang kanyang mutya at kasabay nito ang paghiwa niya sa espasyo sa hangin patungo sa kanilang tahanan. Paglundag nila roon, sa isang kisap mata lang, nakabalik na sila sa kanilang silid. Pagkalapag nila sa kahoy na sahig ng kanilang silid, halos kapusin ang hininga si Bon. Nanginginig ang buong kalamnan ng binatilyo. Dito, naipaliwanag ng mabilis ni Bon ang kalagim-lagim na katotohanan. Ang hindi pagtalab ng orasyon ay hudyat na nakahanap na ng butas ang pinuno ng mga hagugom sa sinaunang sumpa. Upang ganap na mapatid ang kadenang pumipigil sa kanya sa ilalim ng lupa, kailangang uminom ng pinuno ng sariwang dugo ng mismong tagapagbantay.
At sa madaling salita, ang buhay ni Bo ng selyong kailangang basagin. Nang marinig ito ni Consi, wala na siyang inaksayang segundo. Kagad niyang dinampot ang kanyang itak at isang lumang lalagyanan na naglalaman ng konting damit. Dali-dali niyang inalalayan si Bon upang tumakas, ngunit bago pa man sila makahakbang palabas ng pinto, bigla silang napahinto nang maramdaman nila ang pagyanig ng buong kabahayan. Rinig na rinig nila ang pag-ugong ng lupa sa ilalim ng kanilang kubo, na kung saan ang matibay na sahig na kawayan ay biglang lumampot at nagsimulang lumubog. Mula sa labas, narinig din nila ang atungal ng mga mababangis na hagumgom na mabilis na pumapaikot sa kanilang bakuran. Hindi naglaon, habang nasa loob silang dalawa, dito na nila nakita ang marahas na pagbukas ng mga bintana. 3 hagumgom ang sabay-sabay na lumundag papasok. Ang kanilang purong puting mga mata ay nakatuon lamang kay Bon. Nakaumang na rin ang kanilang matutulis at itim na kuko. Indikasyon na nakahanda na silang paslangin ito. Nang masipat naman yun ni Consi, hindi na sila nag-atubili. Kagad siyang pumesto sa harap ni Bon habang hawak-hawak ang kanyang mutya. Batid niya na hindi pa niya kayang gamitin ito. Pero kung mapipilitan, kaya niyang isakripisyo ang ilang buwan ng buhay niya para lamang makatakas sila sa lugar na yon. Subalit, bago niya gawin ang ganoong sugal, kailangan niya munang subukin ang lakas ng kanilang mga kalaban. Obligado siyang gawin ito upang may maibalita siya sa kanyang ama sa oras na magdesisyon siya na umuwi sa kanila. Ilang minuto pa ang lumipas. Iginuhit niya sa hangin ang talim ng mutya at doon ay gumuhit ang lilang liwanag na dahan-dahang bumubuka. Ang unang hagumgom na sumugod ay diretsyong pumasok sa bitak. Isang nakakabinging tili ang umalingaw-ngaw bago sumara ang espasyo na siyang naging sanhi upang maalarma ang mga kasamahan nito. Dala ng pagkagulat, hindi na muna nila piniling sumugod. Pinagmasdan nila ng maigi si Consi upang magkaroon sila ng ideya sa abilidad na taglay ng mutya. Maya-maya pa, muli siyang gumuhit ng panibagong espasyo at doon lumabas ang hagumgom na pumasok dito habang sakmal-sakmal ng isang itim na lobong may namumulang mga mata. May kadena ang lobo sa pagitan ng leeg niya at sa ibabaw nito, isang nilalang ang nakasakay. Malaki ang nilalang na yon. May berde itong balat at may hawak itong sibat. Para ring sa baboy ramo ang mukha nito dahil sa nakausling mga pangil na nakabaliktad. Sa pag-atungal ng nilalang na yon, buong puwersa itong sumugod patungo sa mga hagumgom. Mabilis at walang pasubali ang naging pag-atake ng nilalang na nagmula sa kabilang dimensyon. Sa isang kisap mata, narinig nila ang matinding pag-atungal ng itim na lobo nang ibaon nito ang matatalas at nagbabagang mga ngipin sa leeg ng hagumgom na una nitong nasakmal. Rinig na rinig ang malutong na pagkadurog ng gulugod ng aswang kasabay ng pagtalsik ng itim na dugo sa mga dingding na kawayan. Nakita ng 2 natitirang hagumgom sa loob ng silid ang sinapit ng kanilang kasamahan. Pero sa kabila nun, sabay pa rin silang sumugod patungo sa berdeng nilalang upang gumante. Ngunit hindi basta-basta ang nakasakay sa lobo. Dahil sa isang mabilis na kumpas, pinaikot ng berdeng nilalang ang hawak nitong sibat. Umiwas ito sa unang kalmot ng aswang at mabilis na itinarak ang matutulis na dulo ng sandata diretso sa dibdib nito. Ang balat ng hagumgom na sintigas ng bato ay madaling natagos ng sibat na tila manipis na papel lamang. At bago pa man makagalaw ang 3 aswang, pinalo ito ng berdeng nilalang gamit ang dulo ng hawakan ng sibat na nagpatilapon dito palabas ng bintana at nagpabalik sa nag-aabang na kumunoy.
Habang nagaganap ang madugong sagupaan, naramdaman ni Konsi ang matinding epekto ng paggamit ng mutya. Ang bawat segundong nananatili sa kanilang mundo ang berdeng nilalang ay unti-unting sumisipsip sa kanyang lakas. Pakiramdam niya ay may mainit na karayom na tumutusok sa kanyang dibdib, hudyat na sinisingil na ng mutya ang ilang buwan ng kanyang buhay bilang kapalit ng ipinahiram nitong kapangyarihan. At dahil sa sitwasyong yon, hindi nagtagal ang kanilang kalamangan. Maya-maya pa, isa na namang nakakabinging atungal ang yumanig sa buong paligid. Ang natitirang bahagi ng kanilang kubo ay tuluyan ng nilamo ng itim na burak. Bumigay ang mga haligi at bumagsak ang bubong. Sa gitna ng pagkawasak, tumambad sa kanila ang dampuhalang pinuno ng mga hagumgong. Bakas sa mukha ang matindi nitong galit, dulot ng pagkawala ng kanyang mga kasama. Nang makita ng pinuno ang berdeng nilalang, hindi ito nakitaan ng takot. Sa halip, iwinasiwas nito ang kanyang malalaking braso na puno ng matutulis na balahibo. Pagtitig naman dito ng itim na lobo, kaagad itong sumugod ng napakabilis. Ngunit isang malakas na hampas mula sa pinuno ang nagpatilapon dito, kasama ang nakasakay na berdeng nilalang. Pagkatapos, ginamit ng pinuno ang kapangyarihan nito sa lupa. Lumawak ang kumunoy at pinulupot ang malapot na putik sa mga binti ng lobo. Pilit itong hinihila pababa sa kailaliman. Nakita ni Konsi na hindi kakayanin ng kanyang ipinatawag na nilalang ang pinuno ng mga hagumgom ng pangmatagalan. Nagbigay ito ng sapat na oras at pagkakataon at yun lamang ang kailangan niya. Walang sabi-sabi, hinawakan niya ng mahigpit ang kwelyo ni Bon. Kasabay nito ay ang dahan-dahan niyang pagpikit ng kanyang mga mata habang ibinubuhos ang natitirang puwersa ng kanyang katawan patungo sa mutya. Hindi naglaon, nagliwanag ang itim na kuko ng kulay lila na naging napakainit hanggang sa unti-unting napaso ang palad ni Konsi. Doon, nagsimulang mangamoy ang nasusunog na balat, ngunit hindi niya binitawan ng sandata. Tinanggap niya ang sakit at ang sakripisyo ng kanyang sariling buhay. At nang magkaroon na siya ng lakas ng loob, idinilat niya ang kanyang mga mata, humarap sa isang bakanting espasyo at buong lakas na hiniwa ang hangin. Sa isang iglap, isang malaking dimensyon na lagusan ang bumuka. Sa loob nito, makikita ang malagong puno at mararamdaman ang malamig na hamog ng kabundukan. Napansin ng pinuno ng mga hagumgom ang pagbukas ng lagusan. Kaagad nitong binaliwala ang berdeng nilalang at mabilis na inihagis ang sarili patungo sa kinaroroonan ng dalawa. Ngunit bago pa man ito makalapit, dali-dali niyang itinulak ang kaibigan niya papaloob. Ang kaso, bago siya tuluyang makapasok, naabot siya ng matutulis na kuko ng pinuno. Bumaon ito ng malalim na kung saan ramdam na ramdam niya ang halos pagtarak nito sa kanyang buto. Sa kasagsagan ng sitwasyong iyon, buong lakas pa rin niyang ginamit ang kanyang itak para putulin ang pulso kung saan nagmumula ang lakas nito. At nang magawa niya yon, kusa na yung napabitaw hanggang sa makapasok na siya sa lilang siwang. Pagbagsak niya sa loob, mabilis niyang iwinasiwas ang mutya upang isara ang lagusan. Ang huling nakita ni Konsi bago sumara ang espasyo ay ang nagngangalit na mukha ng pinuno. Dinidilaan ang dugong na iwan sa kuko nito habang pinagmamasdan silang dalawa. Hindi naglaon. Nang mawala na ito sa paningin nila, bumalik sila sa makapal at basang mga tuyong dahon. Doon, binalot sila ng matinding lamig. Ngunit sa kabila nito, sinalubong sila ng amoy ng lupang basa ng hamog na nagsisilbing pampakalma sa mga damdamin nila.
Maya-maya pa, nang tuluyan ng bumaba ang tensyon, napabuntong hininga na lamang siya ng malalim habang komportableng inihihiga ng maayos ang kanyang sarili sa damuhan. Mabuti naman at nakaya ko pang maihatid tayo rito. Bon, magpahinga ka na muna. Mamaya na tayo uusad. Huwag kang mag-alala. Ang bundok ng Nagkarlan ay ligtas para sa mga katulad natin. Ipinikit ni Consi ang kanyang mga mata. Umaasang makakabawi ng kahit konting lakas. Ngunit ang kapayapaan ng bundok ng Nagkarlan ay panandalian lamang. Nagsimulang mangati at umapoy ang malalim na sugat sa kanyang binti. Pagdilat niya, nakita niyang nangingitim ang mga ugat sa paligid ng hiwa at ang kanyang dugo ay tila kumukulo. Hindi simpleng sugat ang iniwan ng pinuno ng mga hagumgom, kundi isa itong sumpa para pahirapan siya. Batid ni Consi ang lakas ng laso na dahan-dahang kumakalat sa katawan niya, dahilan para kumilos na sila ng mas mabilis. Para hindi tuluyang lamunin ng laso ng kanyang sistema, pinilit ni Consi na bumangon. Kahit paika-ika at namamanhid na ang kalahating bahagi ng kanyang katawan, pilit siyang nagpaalalay kay Bon at sinuong ang makapal na kakahuyan. Ginamit niya ang kanyang natitirang lakas at ang kanyang memorya noong bata pa siya upang tuntunin ng lihim na daan patungo sa santuaryo ng kanyang ama. Doon, naging kalaban niya ang matarik na daan, ang matinik na mga palumpong at ang sariling paningin na unti-unti nang nandidilim dahil sa kumukulong lason. Subalit bago pa man tuluyang bumigay ang kanyang tuhod, naaninag niya ang isang pamilyar na liwanag. Sa likod ng isang talon na walang tigil sa pagbagsak, natagpuan niya ang nakatagong kuweba na nababalot ng mga gumagapang na baging na naglalabas ng asul na liwanag. Sa tabi ng kuwebang yon, nakatirik ang tahanan ng kanyang ama. Pagpasok nila, bumagsak siya sa makinis na batong lapag. Bago pa man siya tuluyang mawala ng malay, isang kamay na magaspang ngunit nagbabaga sa init ang tumapo sa kanyang binti. Nang imulat niya ang kanyang mga mata, dito niya nakita ang pagsalubong sa kanya ng kanyang ama. Wala itong sinabing kahit na ano. Tiningnan lamang nito ang nangingitim na sugat. At sa isang simpleng kumpas ng daliri ng matanda, umusbong ang isang nakakapasong puting liwanag. Hindi dumaing si Consi, sapagkat sa halip na sakitang maramdaman, nakaramdam siya ng matinding ginhawa. Ang itim na laso na gumagapang sa kanyang mga ugat ay kusang hinigop palabas ng sugat, naging anyong itim na usok at tuluyang tinunaw ng puting liwanag sa hangin. Walang orasyon, walang ritual. Ginamot nito ang sumpa ng pinuno ng hagumgom nang walang kahirap-hirap. Nang makabawi ng lakas, mabilis na ipiniliwanag ni Consi ang lahat. Ikinuwento niya ang pag-aklas ng mga hagumgom, ang pagbasag sa kasunduan, ang napipintong pagpaslang kay Bon, at ang lakas ng pinuno ng mga ito na kayang bumasag ng dimensyon at mag-angkin ng lupa. Inaasahan niyang makikita ang takot o pagkabahala sa mga mata ng kanyang ama, lalo na't natikman na ng kalaban ang kanilang dugo, ngunit nanatiling kalmado ang matanda. Walang kahit na anong bakas ng pag-aalala sa magaspang nitong muka. Sa halip, isang maliit na ngisi ang sumilay sa labi nito. Hayaan mo yung mga yan na pumunta rito. Kapag tumapak sila sa lupa ko, katakot-takot na parusa ang kahaharapin nila. Sa ngayon, anak, unahin mo na muna ang iyong pagpapahinga at pagbawi ng lakas. Matapos nitong magsalita, sa pamamagitan ng pagramdam sa presensya ng kanyang ama, dito niya natuklasan ng isang nakakagimbal na katotohanan. Hindi isang ordinaryong albularyo, manggagamot o ermetanyo ang kanyang ama.
isa itong dibino na pinagkalooban ng direktang basbas ng kabilang mundo upang maging tagapangalaga ng balanse ng kalikasan. Noong una, bakas pa sa kanyang mukha ang pagdududa. Subalit nang mapansin ito ng kanyang ama, kaagad itong gumawa ng hakbang upang mapawi ang mga palaisipang namumutawi sa isipan niya. Upang patunayan ito, dahan-dahang itinaas ng kanyang ama ang kanang kamay nito. Doon, ang asul na liwanag sa mga baging ay naging purong ginto. Naglalabas ito ng puwersang nagpaluhod sa kaibigan niya, dulot ng sobrang bigat ng enerhiya. Kalaunan, may lumitaw na isang higanteng mutya sa palad ng matanda. Isang umiikot na bola ng purong liwanag na kayang tumunaw ng kahit na anong uri ng mahika o sumpa sa isang iglap lang. Mas makapangyarihan ito ng 1,000 beses kesa sa itim na kuko na daladala niya. Habang nakaluhod, inilabas ni Konsi ang kanyang mutya. Nanginginig ang kamay niya habang pinagmamasda ng itim na kuko. Dito, hinawakan ng kanyang ama ang tangan niyang mutya. Sa pagdampi ng daliri nito, nagliwanag din ang itim na kuko at doon gumuhit ang isang alaala sa isipan ni Konsi. Nakita niya ang nakaraan. Nakita niya ang kanyang ama na nakikipaglaban sa 1,000 anino. Nakita niya kung paano kusang pinutol ng kanyang ama ang sarili nitong daliri, binasbasan ito ng sariling buhay at hinayaang tumigas hanggang sa mag-anyong isang itim na kuko upang ipamana sa kanya bilang proteksyon. Hindi nagmula sa isang halimaw o hindi kilalang hayop ang mutyang hawak niya. Ang kuko ay mismong laman, buto at buhay ng kanyang amang dibino. Matapos niyang malaman at maunawaan ang tungkol dito, naging mahimbing ang kanyang pamamahinga sa papag na nakadungaw sa umaagos na talon. Doon sa tahanan ng kanyang ama, tuluyang nawala ang mga alalahanin niya. Naging panatag ang kanyang pakiramdam na siyang naging daan para sa mas mabilis na paghilom ng kanyang sugat. Sa loob ng 3 araw, tuluyang naghilom ang mga sugat ni Konsi. Ang dalisay na enerhiya ng talon at ang purong hangin ng nagkarlan ay mabilis na nagpanumbalik sa kanyang sigla. Nawala ang pangangalay ng kanyang mga kalamnan at ang bigat sa kanyang dibdib na dulot ng labis na paggamit ng mutya ay ganap ng naglaho. Bumalik ang gilas ng kanyang pangangatawan, handa na sanang ipagpatuloy ang naantalang laban, subalit ang maikling kapayapaang iyon ay mabilis na nabasag. Isang hapon, habang matalas na hinahasa ni Konsi ang kanyang itak sa isang batong buhay, biglang nagbago ang ihip ng hangin. Huminto ang malakas na pagbagsak ng tubig sa talon. Ang malinaw na ilog ay mabilis na nangitim at naging malapot na burak. Sa ilalim ng kanilang mga paa, nagsimulang umugong ang lupa. Isang mabigat at ritmikong pagyanig na tila nagmumula sa libu-libong paang nagmamarcha pataas ng bundok. Dahil dito, kagad siyang napasilay sa kanyang ama. Inaasahang magbibigay ito ng mabilis na utos upang magtago o lumikas. Ngunit kabaliktaran ang sumalubong sa kanyang mga mata. Nadatnan niya yung nakatayo sa gilid ng talon, malapit sa bahay nila, nakatingin sa madilim na ibaba ng bundok. Walang kahit anong bakas ng pangamba sa magaspang nitong muka. Sa halip, isang malawak at nakakapangilabot na ngisi ang gumuhit sa labi nito. Kumislap ang mga mata ng dibino. Tila ba isang mandirigmang matagal ng inip na inip sa paghihintay ng isang karapat-dapat na kalaban. Matapos nun, hindi na ito nag-aksaya ng mga sandali. Upang ipakita ang tunay na agwat ng kanilang kapangyarihan, itinuro ng dibino kay Konsi ang tamang paggamit ng dimensyonal na mahika. Kung si Konsi ay kinakailangang isugal ang sariling buhay at dumanas ng matinding sakit para lamang magbukas ng isang maliit na siwang,
Sa kanyang ama, isa lamang itong simpleng laro. Makinig ka, anak. Ang mutyang taglay mo ay nagbibigay lamang ng rebuelta sa mga mahihina nitong maestro. Pero sa mga malalakas, ang kapangyarihan ng iyong mutya ay halos walang limitasyon at kahinaan. Pagkasambit nito ng mga katagang yon, kagad nitong itinaas ang kanyang kanang kamay at sa isang kumpas, tila pinunit ang mismong kalawakan. Hindi lamang isa, kundi dose-dosenang higanteng lagusan ang sabay-sabay na bumukas sa kalangitan at sa mismong paligid ng talon. Umapaw ang nakakabinging ugong ng enerhiya, sinabayan ng mga asul at gintong kidlat na gumuhit sa hangin. Habang nangyayari ito, nagsimula na ring bumagsak ang tubig at nawala ang mga burak na unti-unting lumalamon sa ilog. At mula sa mga lagusang yon, walang awang ibinuhos ng kabilang dimensyon ang pinakamababagsik nitong bantay. Unang yumanig ang lupa sa pagbagsak ng mga dambuhalang higanting bato. Mga nilalang nagawa sa pinaghalong lupa at mga nagbabagang bato. Ang bawat hakbang ng mga ito ay sapat na upang bumasag ng malalaking puno. Sumunod ang paglabas ng mga nilalang nakawangis ng tao, ngunit may mga gintong pakpak ng agila. Nakasuot ang mga ito ng makakapal na baluti at may bitbit na mga sibat na nagliliyab sa purong puting apoy. Mabilis silang pumalibot sa himpapawid habang tahimik na pinagmamasdan ng bawat lupang abot ng kanilang mga paningin. At ang huling umusbong mula sa pinakamalaking siwang ay ang isang dambuhalang itim na ahas na may mga kaliskis na kasing tigas ng diamante. Ang mga mata nito ay nagliliyab na asul. Tahimik itong pumulupot sa buong batuhan sa ibaba ng talon. Iyon ang nagsisilbing unang depensa ng kanilang pamamahay. Matapos itong tawagin ng kanyang ama, kusa nito dinala sa ibang dimensyon ng kopya ng lugar kung saan sila nakatira. At nang maisakatuparan niya ito, gumawa siya ng isang maliit na daan sa harapan mismo ng presensya ng kanilang mga kalaban upang hikayatin itong pumasok doon. Lagi mong tatandaan, anak. Sa bawat laban na gagawin mo sa buhay mo, palagi mong dalhin ang lugar sa ibang dimensyon. Gawin mo ito para mapanatiling lihim ang lahat ng mga mangyayari sa labanan. Pagkasambit nito ng mga katagang yon, umupo ito sa isang bato sa hangganan ng kanilang bakuran. Doon, malaya nitong pinagmasdan ng paligid habang hinihintay ang pagdating ng kanilang mga kalaban. Lumipas ang 3 araw sa loob ng kinopyang dimensyon. Sa bawat oras na lumilipas, lalong bumibigat ang hangin. Unti-unting nag-iba ang kulay ng kalangitan. Mula sa asul ay naging tila namumuong dugo. Doon naramdaman ni Konsi at Bon ang panginginig ng mismong espasyo. Palapit ng palapit ang puwersa ng mga hagumgum at kasabay nito ang tila bang unti-unting pagbalot ng presensya ng kamatayan. Dahil sa pangyayaring yon, hindi nagsayang ng oras ang magkaibigan. Gamit ang mga turo ng kanyang ama, natutunan ni Konsi na paganahin ang mutya ng hindi isinusugal ang sariling buhay. Sa halip na sariling dugo at laman, hinihigop ngayon ng itim na kuko ang saganang enerhiya ng talon at kalikasan sa paligid nila. Sa kabilang banda, pinuno ni Bon ang kanyang mga bulsa at lalagyanan ng mga pinakamatatapang na asido at lason na nakuha niya mula sa mga kakaibang halaman sa paligid ng kuweba. Nang maisakatuparan na nila ito, kagad silang lumabas upang manatili sa tabi ng kanyang ama. Kinahapunan ng araw na yon, isang nakakabinging pagkalagot ng hangin ang yumanig sa buong kabundukan. Biglang nabiyak ang lagusan sa paanan ng bundok at mula sa bitak, parang itim na baha na umapaw ang libu-libong hagumgum.
Sa mga sandaling yon, wala na silang itinatago. Ipinakita nila ang kanilang pinakahindik-hindik na anyo, indikasyon na ang digmaang yon ang magdidikta ng kanilang kapalaran sa hinaharap. Sa pinakalikuran ng kawan, dahan-dahang gumapang palabas ang dambuhalang pinuno. Ang katawan nitong parang higanting bangaw ay naglalabas ng itim na usok, habang ang matandang lalaki sa tiyan nito ay walang tigil sa pag-usal ng mga sumpa. Ngunit bago pa man sila makatungtong sa gitna ng bundok, sumalubong na ang unang depensa ng dibino. Bumulusok ang dambuhalang itim na ahas. Sa isang iglap, inikot nito ang kanyang mahabang katawan at inihampas sa unahang hanay ng mga hagumgom. Parang mga tuyong sanga na nagkalasug-lasug ang daan-daang aswang na nahagip ng diamanteng kaliskis nito. Sinubukan ng mga aswang na ibaon ang kanilang mga kuko sa balat ng ahas, ngunit nabali lamang ang mga ito. Mula naman sa himpapawid, dumagsa ang mga nilalang na may gintong pakpak ng agila. Walang awa silang nagpaula ng mga nagliliyab na sibat. Bawat sibat na tumama sa lupa ay sumasabog ng puting apoy. Sinusunog ng buhay ang mga aswang hanggang sa maging itim na abo. Sa kalupaan naman, yumanig ang bawat paghakbang ng mga higanting bato. Sa bawat pagpadyak nito, nagkakabitak-bitak ang lupa habang nilalamon ang mga aswang na nagtatangkang gumawa ng kumunoy. At nang tuluyan ng makalapit ang nilalang na yon, walang habas nitong pinagdadampot ang mga aswang gamit ang isang kamay at walang awang sinusunog ito gamit ang mga nagbabagang bato. Habang nangyayari ang kaguluhan, nanatili lamang silang nakamasid katulad ng ginagawa ng tatay niya. Ang naging utos nito sa kanila, manatili sa lugar kung saan yun nakatayo. Wala silang kailangang gawin dahil hawak nila ang mismong digmaan. Dahil sa sinabi nito, kung kaya't hindi na sila natakot at nabahala pa. Ang kanilang mga inipong gamit ay dahan-dahan nilang binitawan, pagpapakita ng kanilang tiwala. Sa kabila ng malawakang paglipol na ginagawa ng mga nilikhang bantay, tila walang katapusan ng pagdagsa ng mga hagumgom. Para silang isang itim na dagat na walang dalampasigan na patuloy na umaapaw mula sa siwang. Dahil sa dami ng kanilang bilang, nagsimulang makaramdam ng pagod ang dambuhalang ahas. Unti-unting nagasgas ang diamanteng kaliskis nito sa walang tigil na pagkalmot at pagkagat ng libu-libong aswang. Ang mga higanteng bato naman ay pinuluputan ng mga aswang na nagmistulang mga langgam na unti-unting bumubuwag sa kanilang matitigas na katawan. Nang makita ito ng dambuhalang pinuno ng mga hagumgom, umalingaw-ngaw ang isang nakakabinging halakhak mula sa matandang nakalabas sa tiyan nito. Pagkatapos, dahan-dahan itong ibinuka ang malalaking braso at nagpakawala ng isang makapal na itim na usok. Ang hanging ito ay may dalang matinding asido at lason na mabilis kumalat sa buong paanan ng bundok. Pagdampi ng itim na usok, natunaw ang mga gintong pakpak ng mga agilang tao, dahilan upang magsibagsakan sila mula sa himpapawid. Ang mga higanting bato ay unti-unting naging putik at ang dambuhalang ahas ay napaatras habang paulit-ulit na umaatungal dulot ng matinding hapdi. Dahil sa pangyayaring yon, nakahanap ng siwang ang kawan ng mga hagumgom at mabilis na gumapang paakyat patungo sa kanilang kinaroroonan. Ngunit bago pa man makaramdam ng kaba ang magkaibigan, dahan-dahang tumayo ang ermitanyong dibino mula sa kanyang inupuang bato. Wala nang ngisi sa kanyang labi, napalitan ito ng isang malamig at seryosong titig. Maya-maya pa, nagpagpag ito sa damit niya, kasabay ng pagwika nito ng, O siya, sige. Tapos na ang paglalaro. Sa isang iglap, nawala ang matanda sa kanyang kinatatayuan. Walang anumang ingay o dimensyonal na siwang ang bumukas.
isang purong pisikal na bilis na bumali sa hangin. Ilang segundo lamang ang lumipas. Sumabog ang kalagitnaan ng kawan ng mga hagumgom. At doon sa gitna nila, lumitawang matandang dibino. Dito niya nasaksihan ang tunay at nakakagimbal na kapasidad ng isang dibino na hindi umaasa sa paglikha ng dimensyon. Sa kanyang pagmamasid, nakita niya na hindi ito gumamit ng mutya. Kasyual lamang nitong ipinadyak ang kanyang paa sa lupa at mula sa kanyang kinatatayuan, isang gintong alon ng enerhiya ang mabilis na gumapang at lumawak. Pagdampi ng liwanag na ito sa mga aswang, bigla silang bumagsak at bumaon sa lupa. Ginamit ng dibino ang manipulasyon ng bigat. Dahil dito, ang espasyo sa paligid ng matanda ay naging 100 beses na mas mabigat kumpara sa mga pangkaraniwang lugar. Sa puntong yon, ang mga hagumgom na may balat na sintigas ng bato ay walang awang nadurog ang mga buto hanggang sa pumutok ang kanilang mga laman at sumabog ang kanilang mga dugo. Daan-daang aswang ang naging mistulang manipis na papel na nakadikit sa lupa sa loob lamang ng 1 segundo. Akala nila doon na magtatapos ang lahat, pero hindi pa pala. Nang makita ng dibino na sinubukan ng dambuhalang pinuno na magpakawala muli ng itim na usok, itinaas niya ang kanyang kaliwang kamay patungo sa talon. Pagkatapos, kapansin-pansin ang tila paghinto ng pagbagsak ng tubig. Sa isang kumpas ng kanyang daliri, ang milyon-milyong patak ng tubig ay biglang tumigas at naging matutulis na yelo na kumikislap sa gintong liwanag. Wala itong ginamit na dimensional na mahika, bagkus ay kinontrol niya mismo ang kalikasan ng kinopyang mundo. Iwinasiwas niya ang kanyang kamay pababa, kasabay nito ang pag-ula ng libu-libong patalim. Mabilis na bumulusok ang mga yelong tubig na parang mga bala ng baril. Tumagos ito sa itim na usok at walang awang tinuhog ang mga natitirang hagumgom. Bawat yelong tumama ay sumabog, nagpapakawala ng purong liwanag na tumunaw sa sumpa ng mga aswang. Matapos ang mga pangyayaring yan, nangisay sa galit ang pinuno ng mga hagumgom. Dahil sa pagkaubos ng kanyang kawan, napilitan itong ibuhos ang buong lakas sa kanyang sariling katawan. Ang matandang lalaki sa tiyan nito ay tuluyang lumubog paloob at ang halimaw ay mabilis na lumaki ng 2 beses. Ang mga kuko nito ay humaba at ang gitnang bahagi ng katawan nito ay nagkaroon ng malaking bunganga na pinalilibutan ng parang mga pakong ngipin. Maya-maya pa, sa isang napakalakas na lundag, tumalo ng pinuno patungo sa dibino habang iwinawasiwas ang mga sandata nito. Subalit nang makita ito ng kanyang ama, hindi man lang ito natinag ni nagtangkang umiwas. Dahan-dahan itong itinaas ang kanyang 2 kamay na ngayon ay nababalot ng makapal at gintong ora. Paglapit ng nilalang sa kanya, sinalo niya ang 2 higanting kuko nito ng walang kahirap-hirap. Isang nakakabinging ugong ang sumunod sa pagtama ng mga kuko ng dambuhalang pinuno sa gintong ora ng ermetanyong dibino. Umalo ng lupa palayo sa kanila, pilit na bumibiyak sa mga bato ng kinopyang dimensyon. Ang bunganga sa katawan ng halimaw ay bumuka ng husto, naglalabas ng matingkad na laso na umuusok at nag-iiwan ng malalim na uka sa mismong hangin. Ngunit nanatiling blanko ang ekspresyon ng dibino na parabang ang pagsugod ng isang nilalang na kayang pumuksa ng mga burol ay isa lamang insekto na dumapo sa kanyang balat. Ilang minuto pa ang lumipas. Hinigpitan ng dibino ang kanyang kapit sa mga kuko ng puno. Sa isang mabilis na pitik ng kanyang pulso, itinulak niya ang halimaw paatras. Natumba ang dambuhalang hagumgom at bumagsak ang likod nito sa makapal na putik na lumikha ng isang malalim na hukay. Hindi hinayaan ng matanda na makabangon muli ang kalaban. Walang sabi-sabi, isang kasyual na hakbang pasulong ang ginawa nito
hanggang sa tuluyan na siyang makalapit. At nang magkaharap silang dalawa, walang awa niyang ibinao ng kanyang mga kamao na lumilikha ng maliliit na dimensyon sa kawan nito. Habang paulit-ulit niya itong pinapakawalan, naglalaho at napapadpad sa ibang dimensyon ng bawat parte ng laman loob ng nilalang hanggang sa unti-unti na itong makaramdam ng panghihina. Sa puntong yon, nakita na nila na walang laban ang dambuhalang pinuno sa sunod-sunod at kalkuladong pag-atake ng Divino. Bawat suntok ng matanda ay lumilikha ng maliit na bitak sa realidad na direktang humihigop sa mga kalamnan at bituka ng halimaw. At sa pamamagitan nito, pinuputol ang koneksyon ng itim na mahika sa loob ng katawan nito. Hindi nagtagal, nang isa-isa matinding sakit ang hagumgong. Nawala ang kakayahan nitong magpalaki o magpalabas ng lason. Ang bunganga sa gitna ng katawan nito ay bumuka ng malaki, naglalabas ng itim na usok, sumisirit habang dumadampi sa lupa. Subalit wala itong magawa laban sa pader ng purong kapangyarihan na nakaharap dito. Nang masipat ito ng Divino, tumigil na ito sa pag-atake. Dahan-dahan itong dumistansya. Nang tuluyan na itong makalayo, nanatili itong nakatayo habang pinapagpaga ng dumi sa kanyang kasuotan. Hanggang dito na lamang ba ang iyong tapang? Pinangasan mong pumasok sa balwarte ng Divino. Ngayon pagbabayaran mo ng iyong kawan ang kahalangan niyong ito. Bago pa man makatugon ng pinuno, itinutok ng Divino ang kanyang hintuturo sa ere. Isang gintong sinag ang bumaon sa kalangitan ng kinopyang dimensyon. Binuksan ang pinakamataas na siwang nito at nag-anyong higanting kampana na gawa sa purong liwanag. Mabilis na bumaba ang kampana hanggang sa makulong na nito sa loob ang nilalang. Pagkatapos, tumunog ito ng napakalakas at ang bawat pagtunog nito ay lumilikha ng matinding alon ng enerhiya na tumatagos sa kaluluwa ng pinuno. Dahil dito, ang mga aswang na natira pa sa labas ay nagtakbuhan, nabulag sa liwanag at nagpulasang bumalik sa sarili nilang mundo. Ngunit bago pa man sila makatagos, ang pinto ay kusang nagsara. Hindi hinayaan ng Divino na may makaligtas pa sa kanila. Makalipas pa ang ilang minuto, uminit ng husto ang kampana hanggang sa ang sigaw sa loob nito ay kusang nawala. Nang mapagtanto ng kampana na patay na ang nilalang na kanyang ikinulong, kusa itong naglaho. At sa gitna ng pinaglahuan nito, nakita nila ang isang itim na bato na punong-puno ng bitak. Ayon sa kanyang ama, sa batong yon nakakulong ang kaluluwa ng tinalo niya. Hindi na yun doon makakatakas at yon ang magiging habang buhay niyang parusa. Matapos ang mga pangyayari, nilapitan ng Divino ang itim na batong naiwan sa gitna ng pinaghulugan ng kampana. Doon, yumuko ang matanda. Dinampot ang nanginginig panglabi ng itim na kristal habang banayad itong pinagmamasdan. Sa isang simpleng hipo, binalot ng mahigpit na selyo ang bato. Pinatigas ito hanggang sa maging kasing itim at kasing tigas ng purong itim na kristal. Ang mga katulad niya ay hindi tuluyang namamatay sa pamamagitan lamang ng kamatayan. Ang kanilang kasamaan ay nanunuot sa lupa. Ngunit sa selyong ito, mananatili silang bilanggo sa kawala hanggang sa maglaho ang panahon. Sa isang iglap, ibinalik ng Divino ang buong kapaligiran. Ibinasura nito ang kinopyang dimensyon at sa isang kisap mata, nakatayo na ulit sila sa tahimik na gilid ng talon sa nagkarlan. Ang hangin ay muling naging sariwa at ang tubig ay rumaragasa ng may dalisay na kapayapaan. Habang pinagmamasdan ng paligid, muling humiwa ng espasyo ang kanyang ama patungo sa mundo na wala siyang ideya kung saan. Basta ayon sa nakita niya, purong disyerto sa lugar na yon
at walang hangganan ang kadiliman doon. Matapos itong mabuksan, gamit ang ilang mga engkantasyon, gumawa ito ng malalim na ukas sa lugar bago nito tuluyang hinulog doon ang itim na bato. Nang maisakatuparan na ito ng kanyang ama, tsaka pa lamang nakahinga ng maluwag si Bon. Ang binatilyo, na kanina pa nakatunghay sa hindi maipaliwanag na kapangyarihan, ay napaupo sa damuhan habang nanginginig pa rin ang mga tuhod dahil sa matinding tensyon ng digmaan. Pagkaraan ng ilang minuto, lumapit ang dibino kay Bon. Tinitigan nito ang binatilyo kasabay ng pagwiwika nito rito ng, Tapos na ang iyong pasanin. Ang sumpa ng burol ay naputol na, kasama ng pagbagsak ng kanilang pinuno. Malaya ka na sa obligasyong hindi mo naman sinasadyang pasanin. Nang marinig ito ni Bon, kagad siyang tumayo, habang makikita sa mukha nito ang halo-halong emosyon. Ang kaluwagan, ang luha, at ang pasasalamat. Napagtanto niya kasi na, matapos ang mga taon ng pagtatago at takot, sa wakas ay mapapanatag na ang kanyang isipan. Pagkatapos niya itong marinig mula sa ama ng kanyang kaibigan, abot langit itong nagpasalamat bago magdesisyong bumalik sa bayan. Hindi na ito naglakas loob na yayain siyang bumalik dahil alam nito na mas ligtas siya sa lugar ng tatay niya. Pagkaraan ng ilang araw, nang umalis na si Bon sa kanilang tahanan, nagdesisyon siyang maging disipulo ng kanyang ama. Nang marinig naman ito ang kanyang sinabi, napangiti lang naman ito habang sumasagot ng, Kung yan ang iyong tatahakin, maging handa ka. Ang kapangyarihan ay hindi biro. 5 taon. 5 taon kang magsasanay sa ilalim ng aking gabay bago mo hakbangin muli ang lupaing yun. Nang marinig niya ang sinabi nito, tumangulang naman siya, bakas sa muka ang matinding pag-asa. Alam ni Consi na yun ang magiging simula ng mas maganda at makabuluhan niyang hinaharap. Sa pagtatapos ng 5 taon, si Consi ay hindi na ang gutom at desperadong taong lansangan na dumayo noon sa Lucena. Isa na siyang ganap na mandirigma na nagkukubli sa kanyang simpleng pagkatao. Nagtagal siya ng halos 1 dekada sa lugar na yon, kung saan tinuntun niya at pinatay ang lahat ng nilalang na may hangaring masama sa mga tao sa bayan. Hindi niya ito iniwan ng hindi ligtas dahil minsan na niyang naramdaman ang panganib na dulot ng mga ito. Ang kaso lang, sa loob ng 1 dekada, hindi niya na nakita pa ang kaibigan niya. Gayunpaman nagpapasalamat pa rin siya dahil kahit papaano, may mga masasaya silang alaala ng magkasama. Kung nasaan ka man ngayon, Bon, sana ligtas at masaya ka. Pasensya ka na kung hindi naging maganda ang panahon nung tayo'y magkasama. Kung sana mas malakas lang ako noon, hindi na natin mararanasan ang mga bagay na yan. Pulong niya sa hangin habang nakatitig sa madilim na gabi. Lumipas ang mga taon ng tahimik na pagbabantay. At sa pagtatapos ng kanyang misyon, naramdaman ni Consi ang pagbabago ng panahon sa kanyang mga balikat. Ang mga sugat ng nakaraan ay natakpan ng mga aral at lakas na ipinamana sa kanya ng kanyang ama. Bago tuluyang tumalikod sa mundo ng pakikipaglaban, nagpasya siyang bumalik sa santuaryo sa paanan ng talon ng nagkarlan. Doon, nadatnan niya ang tahanan na buo pa rin. Ang mga baging ay nagniningning sa parehong asul na liwanag. Ngunit wala na roon ang kanyang ama. Sa ibabaw ng lumang papag, iniwan ng matanda ang gintong tungkod at isang simpleng tala na nagsasabing tinawag na ito ng kabilang mundo upang gabayan ng isa pang dimensyon. Hindi ito namatay pinuno. Lumipat lamang ito sa mas mataas na dako ng universo upang ipagpatuloy ang pagiging tagapangalaga ng balanse. Nang malaman niya ang tungkol dito, pinaghalong lungkot at saya ang kanyang naramdaman. Masaya siya dahil buhay pa ito, pero malungkot siya
dahil habang buhay niya na itong hindi makikita. Sa tahanan ng kanyang ama, pinili ni Consi na manatili. Ipinagpatuloy niya ang naiwang yapak ng matanda at namuhay bilang isang bagong ermitanyo ng bundok. Ngunit hindi nagtapos doon ang kanyang kwento. Makalipas ang ilang taon ng pamumuhay ng mag-isa sa kabundukan, naramdaman niya ang tawag ng pagbaba sa baryo. Naisipan niyang lisanin ang pook ng talon upang makisalamuha sa mga ordinaryong mamamayan. Sa kanyang pagbaba, nagtatag siya ng sariling pamilya, nagkaroon ng tahimik na tahanan at nagbahagi ng kabutihan sa mga taong nangangailangan ng tulong. At sa pagtanda niya, madalas niyang ikwento sa kanyang mga anak ang mga aral ng hirap, ang pagkakaibigan nila ni Bon at ang kadakilaan ng isang amang nag-alay ng sariling daliri para sa kanyang proteksyon. Hawak ang kapayapaang matagal na niyang pinangarap simula pa noong araw na dumayo siya sa Lucena ng walang-wala. Napatunayan ni Consi na ang tunay na lakas ay hindi nagmumula sa hawak na mutya, kundi sa kakayahang magmahal, magpatawad, at mamuhay ng may dangal. Ayon sa kanyang mga anak pinuno, magpahanggang sa ngayon ay buhay pa naman ang kanilang ama. Ngunit dala ng katandaan, hindi na nito nagagawa ang mga dating hilig niya. At ang tanging kaya na lamang nitong gawin ay ang pagbubuhat ng malalaking troso, pagsasaka ng mag-isa, at paninila ng mga hayop sa gubat. Ito na lamang ang mga kahangahangang kaya niyang gawin sa kadahilanang ang mutyang ibinigay ng ama nito ay hindi na niya matandaan kung saan niya nailagay. Magpahanggang sa ngayon, nananatili pa ring palaisipan sa amin kung nasaan na nga ba talaga ang mutyang pinanday at hinubog ng dibino gamit ang sarili nitong laman.